Ayaw, tumira yung si King, mga idol, ayun. Mali pa rin yun, mga idol. Napakarami, napakarami. Napakarami. Kaya ito, sa susunod. Thank you. Bukas ko yan, mayroon tayo dito. Ay, ano ba bukas? Sige, hanggat may pang gasolina, hanggat may pang lugaw, diretso kami dito. Ayun mga idol, may natibag tong mga panlaban natin. Road bike doon bukas eh. Palaban driving. Ba't naiwan si Hora? Pero mga lima tayo, kinangali na. Ayun mga idol, na Jerry Boy. kalas-kalas tong ating mga tao. Jerry Boy, hindi si Mama. Ibabalag kita idol. Pero mga lima. Shoutout nga po pala kay Rayborn, natulog. Bakit tayo idol? Ayun pa sinama nyo pa si Kia, no? Tutorno ako. Ay, kasama pala yung mekaniko mga idol. Ito, si mekaniko. Right safe mga idol. Shout out po siya. Oo nga, hinihintay kayo nung Sabado eh. Sabado. Parang marami ata. Ay, ewan ko lang. Idol, nanalo, anak ni Dayo. Shout out na mga idol. Ano ang pangalan mo? Ha? James Paul. Ay, kala ko ikaw yun. Oo. Sunod idol, susunod. Tinanghali kayo. Teka mo na, umpisa na ba? Ayun, nakadaan mo. Hindi, para hindi sayang yung pagpunta. Ayun, wrong. Yung headset. Yan na mga idol, tanghali naman na kasi kayo. Tanghali na kayo. Eh, pahinga, pahinga. Ayun mga idol, tinanghali yung mga kasama natin. Ay, tinanghali sila eh. Hoy, andyan sila. Pagod na yan, nagtirahan na eh. Hindi, first time pa lang naman nila eh. Yun mga idol. Ha? Mamaya, doon sa eskwelahan. Yun mga idol. Banda dito idol. Malinaw dyan. Ayun. Buti, maabot. Maabot. Tropa natin. Mga idol. Kaya lang agad pa yung mga yun. Ayun o. Sige. Ayun o.
pang TikTok. Taas mo doon. Yun, no? Malayo. Saan dyan? Sa Talugtog. Rough road niya eh. Yun, mga idol. Maganda-ganda to. Marami sila kayo, mga idol. Diyan kaya yung mga kart. Si Hora naiwan sila eh. Kaya hindi sila nakahabol eh. Kukuha ng maganda. Yan, oh. So yun, oh. Madami sila mga idol. Magandang bakbakan to. Yun, oh. Nakupos mo, idol. Sila Hora ka naiwan at nagbakbakan ng araw. Ayun, nagbakbakan na, oh. Hindi na nga tumuloy. Yun, oh. Stop na. Baca mo ito kayo doon. Yun, oh. Baca tayo doon. Wala pa itang bakbakan. Doon pa lang yata. Yun, oh. Yun, oh. Dapat binigyan ko ng sticker si Idol eh. Para makasubscribe eh. Breakaway mga idol. Solo breakaway. Ito yung isang second group mga idol. Yun, oh. Dalawa breakaway. Stream 3119. Ayun mga idol. Napakarami. Ayun. Ay, hindi mga idol. Yun, oh. Tignan mo, baka manggalaw yung buko mo. Madali ngayon mga idol. Ito, madami. Yun, oh. Oy, social. Mamaya idol. Hindi. Nangunguna yun, Team Kuya po, Team AOB mga idol. Tatlo silang nasa harap mga idol. Ayan, oh. Bakbakan na naman mga idol. Ayun, oh. Wala ka, doon pa si Manny Parigit mga idol. Napakarami, napakarami. Napakarami MTV to mga idol. Dito mga Team AOB, Team Bindeka, tsaka Team Putrip mga idol. Team Putrip, nakasabay ba? Ayun mga idol. So napakabilis ang takbo mga idol. 45 kilometers per hour mga idol. So wala na, pinabutan yung ating breakaway mga idol. So napakabilis. Ayun, oh, kamitirada AOB mga idol. Sinusundan ngayon ni Team Kuya po mga idol. Ito ngayon AOB ang nagdadala ng trangko mga idol, oh. Yoko mga idol. Yun, oh. Ganda. Tuloy ngayon ang nagbe-breakaway. Sinusundan ng Team Kuya po. Ayan, Team Kuya po mga idol. Ayan, lumalayo na naman yung AOB. Mukhang lumalayo itong dalawang breakaway mga idol. Mukhang nawala na yung peloton mga idol. Dito eh, talagang bakbakan dito mga idol. Talagang puro breakaway. Ayun na yung ating peloton mga idol. Ayun na, mabilis na umahabos sa breakaway. Dalawa to mga idol.
Oh, si Roji pa din. Si Kuya po. Ayun, no? Ayun, mga idol. Lumalayo na yung ating 5. Isang solo breakaway, tsaka 4 yung humahabol, mga idol. So, tignan natin itong breakaway. Peloton, mga idol. Gigilid ko, Ito yung peloton, mga idol. Yan, oh. Bilis, oh. Didikit na sa second group, mga idol. Oh, ang bilis. Wala na ba? Yun, oh. Mabilis, mga idol. Pag-clear, mga idol. Oh, tangin na, bilis ng tirahan dito, mga idol. Oh, 70 kilometers per hour. Tugak kagad. Ayun, inabutan na yung ating breakaway, mga idol. Inabutan na yung ating breakaway. Puta, bilis ng takbo, mga idol. Na naman, mga idol. Uy, anak ni Dayo ba yan? Ayan pala, yung si King. Si King Asuncion, mga idol. Naka-dandex na pala siya, oh. So, napakabilis, mga idol. Okay, dito tayo, palapasin natin. At kanya. So, ayan, ano mga maganda. Ayan, mga idol. Team 39, tsaka yung dandex ang nauuna, mga idol. Oh, napakapal nila, mga idol. Dami. So, muna tayo dun sa U-turn, mga idol. So, mabilis dito, eh. Ang dami nila, mga idol. Kapal, oh. Sugak kagad si Ingay, eh. Ayun, mga idol. Ayun, oh, banatan, oh. Batang Atilano, shout out, idol. Yo, Batang Atilano. Yo, KL na Atilano. Sumugak na yata yun, ah. Oh, yun, oh, putang tapang. Pababa, pupunta dun sa kwan, mga idol. Ito, palakasan ng loob to, mga idol. Pawalang mahina loob dito, mga idol. Ito, shout out. Mga batang Atilano. So, ito, idol, mag-U-turn na sila dito sa baba ng Arco, mga idol. Ayun, nag-U-turn na, mga idol. Ito, mga idol, bakbakan na naman, tabalik ako dyan. Ayun, oh. Dalawa itong nasa harapan, mga idol. Ito na yung sumusunod, mga idol. Bakbakan talaga to, pagpakyat, mga idol. Ayun, oh, kapal nila, eh. Papalit-palit ang breakaway dito, mga idol. Talagang matibay dito, mga idol. Napakarami nila ngayon, mga idol, oh. Kasi natin mga tauhan, mga idol. Medyo naiwan. Ayun, si EJ. Naiwan na naman si EJ, mga idol. Bakal sa harap, mga idol. Talikod, pag-ano. Ayun, oh. Simple trip. Ayun, mga idol. Ayun, oh. Binaula na pala sa may bandang harapan, mga idol. Tignan natin kung sino yung mga nasa bandang harap, mga idol. Ayun. Wala tayong tao sa harap. Sino? Ha? Ito ngayon, 4 to. Nasa may bandang harapan, mga idol. Isang team, meron pala ditong team 39, mga idol. Yun, 4 sila, mga idol. Ayun, no? 4, mga idol. Tignan natin itong nasa likod. 4 to nasa breakaway. Ito sa likod. O, tignan nyo. Ayan, yung naghahabol. Dalawang naghahabol ulit, mga idol. Ayan, o. Team Trinix. At ito, Team Kuya po. Ayun, si idol pala yun, eh. Ayun, mga idol. Ayun, nagtagpo na rito, mga idol. Ayan! Ito.
Mukhang lima na itong ating breakaway mga idol. Ay alin, 2, 4, 6. Ito mga idol ang nasa harap. Ito ang ating nasa harap mga idol. Dito ngayon ang ating X2. Idol, 5 ikot. Ay 4 lang. Magdaigting ngayon, 4 lang mga idol. So lumayo na yung peloton. Ang malayo na. Yung nagbabakbakan sila sa likod mga idol. Sige natin kung didikitin nila tong breakaway na 7 mga idol. Ito, dalawa tong nasa likod mga idol. Umiwalay na sa peloton. Dalawa. Team AOB yung isa mga idol. At ayun na yung grupo. Sino ang nagpadala ng trangko? Si Juan C. Lawrence mga idol. Ito tayo. Tignan natin. Sige. Sige mo. Si Lawrence Biro na nagdadala ng peloton. Napakabilis mga idol. Oh. Mabilis. Mabilis ang bakbakan talaga dito. Sabi ko sa inyo mga idol, ibabakbakan dito sa kuya po. Ahon lusong ahon dito mga idol eh. Dito ayan oh. 58 kilometers per hour mga idol ang pababa. So napakaganda ng mga bakbakan dito mga idol. Mukhang hindi pa nga makahabot ng NMAX eh. Ayun oh. At ikaw po yan mga idol. Sige mo yan. May breakaway dito. Yung mga progress ko ano mo. Ayan mga idol, didikitin na nila yung breakaway. Konti na lang, didikit na sila sa breakaway. Ay, crack. Joshua, mga idol. Ito, si Mehubi mag-aabot sa breakaway mga idol. Ito tayo. Ayan na yung breakaway mga idol. 100 meters na lang ang lamang ng breakaway sa peloton. So puntahan natin yung breakaway mga idol. Paano naman so ito ngayon yung ating 7-man breakaway. Pinangungunahan ng 2 veterans. Ayun oh, kumarga mga idol oh. Malupit. Hindi papatalo itong ating 2 veteran. Ayun oh, kumarga mga idol. Tumatakbo 50 kilometers per hour mga idol. Kuha mo. Malupit. Puta, 57 kilometers per hour mga idol. Napakabilis. Yan mga idol, ito ating breakaway. Lumalayo na naman sila sa peloton mga idol. Nasa kabila. Ito siya. So ayan mga idol. Wala yung mic ko. Ayan yung ating mga breakaway. Mukhang lumalayo na naman sila sa ating peloton. Shout out. Yun o. Ganda ba? Okay. So ito ngayon 7 na ang breakaway. Napakabilis. Nilalayo nila yung sarili nila sa peloton mga idol. So pupunta tayo dun sa U-turn para buo itong ating kuha mga idol. 48 kilometers per hour mga idol. Marami nga lang sasakyan dito mga idol. So ito na. U-turn na mga idol. Naku, may sasakyan. Naku, saan tayo? Ha? Ayan, tignan mo, sige. Ayan mga idol, mag-u-turn na sila idol. Si Lawrence pala yun. Umahabol na, bubukit na sa breakaway mga idol. Ayun, si Claro. Ayun mga idol, dumikit na. Ayun na, dalawa yung hiniwala sa breakaway mga idol. So ayan, nagbabakbakan na naman mga idol. Ayan o, sa likod si Lawrence o. Ito ngayon o. Dumikit pa sila. Mukhang malabo dyan idol. Dito tayo, si Lawrence o. Si Lawrence o mga idol o. Dito tayo sa banda rito. Maganda yata dyan ha. Titignan mo rin kung saan maganda. Ayan, ayan. Ayan mga idol, didikitin na. Hinahatak ni Jericho Manipo ng peloton padikit sa ating mga breakaway. Ayun, malinaw tayo. Ayan, ayan. Siguro mo konti. Ayun, no? May nagpapatalo ang Tagamunyos mga idol.
ulit mga idol. Si Lawrence Biro na lang lumalaban. Nasa may bandang checking group mga idol. Ito, pang hindi. Saan na yung peloton? Ay, dumikit na. Dumikit na yung checking group mga idol sa peloton. So ito ngayon yung ating main group mga idol. Sige. Ito yung main group. Ay, maganda. Mukhang naglaylo sila mga idol. Ayun no. Yan na. Wow, nabawas-bawasan na mga idol. Masaya, madami ngayon ha. Ayun no, shoutout si idol. Si Claro, yan mga idol. Uy, nagkadikit-dikit na mga idol yung pelito no. Ay yung main. Tignan natin. Ayun no, Team Food Trip. Team Food Trip mga idol. Team Kuya Po. Team AOB. Batang Atilano. Yun no. So, tumigil si EJ Cara mga idol dito sa ating kwan. Dumikit ngayon si EJ Cara mga idol dito sa third group mga idol. Yun no. Ang marami na itong third group natin mga idol. Kaya si EJ Cara oh. Wala eh, medyo na late sila mga idol. Kaya pagod-pagod sila ngayon. Pagdating nila, start na. So ayan, naglaylo ngayon itong ating third group. Mukhang dumami sila dito sa breakaway oh. Nagbabakbakan na lang kami ng mga idol oh. Ayun oh. 39 oh. 39 ngayon na humuhulag po mga idol. Ito Team 39 humulag po, lumawala sa ating first group mga idol. Ayan Team 39 to mga idol. Lumawala siya dun sa pinaka main group mga idol. Medyo ahon to, ahon to mga idol, pero nakakalamang isa na mga 70 meters sa main group mga idol. Group tumlin na tayo. Group tumlin na. So ayun mga idol, ito napakabilis itong humahabol tong telephone mga idol. Pilit nilang ididikit dun sa nag-solo breakaway na Team 39. So ayan mga idol, Yan, malinaw. tignan mo rin screen. Dikit-dikit na nga idol, 50 meters na lang ang lamang mga idol. Ayun no, dumami na naman, nagdikit-dikit na naman mga idol. Ito na yung second group, wala na. Ayun, may second group pa tayo mga idol. Hindi ba si Clark yan, Banyaga? Ha? Hindi ba si Banyaga yan? So ayun, medyo naiiwan to ba, bakbakan na naman, karapan mga idol. Talagang bakbakan dito mga idol, matira-matibay. Hindi na murduwag ka dito, hindi ka pwede lumaban mga idol sa sobrang bilis ng bakbakan dito. So yun no. Idol. Ota, 61 kilometers per hour mga idol. 61 kph. Yun, 39 pa rin yung nasa may bandang harapan mga idol. Yun. Ayun ha, may pumana, Team Navy mga idol. Madami nang kumalas. Ayun o, masyadot yung mga gano'n mga idol. Kaya hindi kayo mga babae dito. Di ba email ba yata yan o? Di ba? Ay hindi. Yan! Kaya ito pa sa setup ito. So yun.
U-turn na, U-turn mga idol. Malino, open field na. So, yun na mga idol, nagdadala si Ivan Ramos. Ay, si Rolling Spirito na sa ikatlong pesto mga idol. So, banatan mga idol. Teka. Hindi yan, mahaba pa eh. Pangalawa pa lang to. Ito na yung ating main group. Nawala na yung ating mga ibang kasama mga idol. Sino na nandito? Si Lawrence Beronalo at si DJ Cara mga idol. Medyo nawala na iba. Ano nga bang slow down? Dalawa na lang mga idol. Ito si Ivan Ramos saka Team 39. Mukhang si Makabata yun ah. Hindi kaya. So Lailo mga idol. Isa pa. Ay dalawa pa. So, ay pag ganun. So ayan mga idol. Mahaba pa pala. Dalawa pa to. Uy, sakyan. Ano pala si Claro? Ay, wala na. Wala na, marami nang kumalas mga idol. Dalawa na lang yung andito natin mga idol. Marami na tayo mga kumakalas. Yan, nagpapahinga mga idol. At mahaba pa pala, dalawang ay no, si Manny Paringit mga idol. Kalas na idol. Veteran. Di pag gano'n, isa. Pagbalik. Ano ay? Isa pa? Hindi ah. Apat lang. So yan mga idol. Ayun o, karga mga idol. Kumarga yung 10 AOB. Nagkargahan na naman mga idol o. Ayun o. Karga mga idol. Karga 10 AOB mga idol. Ayun o. Marami lang kumalas na idol. So dalawa ngayon ito nasa harap mga idol. Team Gimba tsaka Team AOB to mga idol. Tinunda ng nakaputi. Ayun o. Dati na lang kung paano ba sinasabi ng dalawa pa. Uy, huwag mo kaming banggain mga idol. Pahi-pahi nga lang, wag lang siyang lumayo eh. Ang dami ng kumalas oh. Kakalas ka talaga dito eh. Ayun oh, bakbak. Bakbakan mga idol oh. Ayun oh. Matinding bakbakan talaga dito mga idol. Talagang matindihan ng resistensya rito mga idol. Puro remate dito. Ayun o, bit 2. Mayroon na naman Dandex mga idol. Ayun o. Ayun mga idol. Breakaway naman ito ngayon. Si King. Si King na tension mga idol. So solo breakaway. Ay, mga idol. Ito na ngayon mali. Nagabog sa isa sa likod mga idol. Team train mga idol. Yun o, medyo lumalayo si King mga idol. Natin kung may aabot na hanggang finish line mga idol. Mahaba pang largahan dito mga idol. Dati itong second group mga idol. Ngayon nag-aabot. Ito na yung ating main skeleton. Ito na lang natitira mga idol, wala na yung iba. Ay, bakbakan mga idol oh. Ayan mga idol, bakbakan na naman. Medyo lumalayo na natin yan. Ito natin mga nasa bandang unahan mga idol. Ilan sila? Apat o tatlo. Ay, ito, apat mga idol.
King Ascension yun mga idol. Uy! Siya! Tayo. Yan mga idol, U-turn. Tapos isang balik na lang mga idol. Then kapit na mga idol. Yan, U-turn na yung apat mga idol. Ito yung naghabol. Mabilis silang umahabol mga idol. Oh! Sakto yan. Ito na. Ayun na, ito na mga idol. Ayun na yung apat mga idol. Mukhang dito nila. Yun oh. Ayaw pa si Manny Paringit oh. Ayun. Matitindi dito mga idol talaga. Idol, ito na lang yung mga naiwan mga idol. So, ito yung mga matitibay. Matirang matibay, ito na. Nahati na. Kalahati na yung bubitaw. Yun, malapit nang dukitin yung ating first group mga idol. So, pasta. Yun. Sige. So, mga idol. Pasta rin, no? Kaya si Juan. Ito, naghati-hati na naman mga idol. Ang ilang grupo na to mga idol. Ito yung apat. Ito yung ating, medyo naglalo itong Pinoy OB mga idol. Tatlo itong nasa may harapan natin. Isang Team Dandex, King Asuncion, at saka isang Trinex mga idol. Ito, at saka isang Nakabora. Tatlo sila mga idol, medyo naiwan yung grupo. Naiwan sila ng mga 100 meters mga idol. Ganun yung grupo, sa likod. Ayan yung grupo mga idol. Ito na lahat yung pinakamalulupit. Bale isang lap na lang mga idol. Ayan na, mahabol si Ivan Ramos mga idol. Ayan, didikit siya sa breakaway mga idol. Ito pa yung Team 39 mga idol, didikit na rin. Ayan mga idol, dumikit sila sa breakaway, apat. Ayan na mga idol. Ito na yung mga malulupit. Team 39, Team Kuya Po. Ayan na. Team Trinix mga idol. Ayan, nagdikita na. Ito na yung mga malalakas mga idol. Wala na yung ating mga pambato. Ito na. Yan, dinagabot ang isa mga idol. Yun oh. Ako yung grupo mga idol. Mukhang naiwan na yung grupo. Talagang mahirap dito lumaban mga idol. Talagang pinakamatitindi dito. Kailangan insayado ka mga idol. So ito yung grupo. Naiwan na sila ng mga 150 meters mga idol. Yan. Ito yung grupo mga idol. 200 meters pa sila. Naiwan sila ng 200 meters. Bumaklas na yung mga tropa natin mga idol. Clear oh. Clear na clear oh. Bibira kaya rito. Mukhang lumayo na. 300 meters na yung lamang mga idol. Luwalayo na yung ating first group. Walang tuloy-tuloy. Malabo doon ah. Ayaw! So malayo na. Malayo na yung first group mga idol. Oh. Jet, malayo na kayo. Saan natin yung first group. At naglalaylo na to one. Second group. Isang balik pa, di ba? Ah. Yeah. Hindi ay, ano ba? Isang ganun pa. So, punta tayo sa breakaway mga idol. Hindi naabot mga idol.
260 to mga idol. Ito ang ating nasa breakaway. Isang balik pa. 2460 to. Andito si Jericho Manipon. Dito si Alvaro Ramos. Si King Asunción. Pero hindi ko kilala yung iba mga idol. Baklas mga idol. Videoan mo. Baklas mga idol. Baklas. Pero tumli niya tayo. So ito mga idol. U-turn. Wala sa likod. Ito na yung ating 7-man breakaway. Mabili mga idol. Yan mga idol. Tayo sa 7-man breakaway. Ito pa oh. Mahabay pa si EJ Cara at si Loris Beron mga idol. So ayan mga idol. Isang balik pa mga idol. Nako. Matitindi talaga dito mga idol. Kung sa Lupaw iba yung laban sa Lupaw, saka iba yung laban dito mga idol, mas matindi rito. Shout out dito naman. Idol, isang balik pa. Isa pa. Shout out mo itong mga tropa natin mga idol. Kaya mga taga Muñoz mga idol, kumalas na mga idol. Mga idol, kalas. Iba ang laban dito sa laban sa Muñoz mga idol. Kaya na mga idol, magtitirahan to. Wala. Ayun si gumilid ng tricycle. Oh, iipit pa. Mga idol, pito na lang to. Pito, no? 2, 4, 6, pito. Ayun. Dadala na naman ng trangko si King Asunción mga idol. Basta mga idol. Ito, 4 tong nasa bandang harap mga idol. Idol, 4 tong humihiwalay sa nahati na yung 7 man breakaway mga idol. Doon naiiwan na tong iba mga idol, 3, 4 na lang yung nasa may harap. Ayun, mami tumira. Ay, road bike pala yun. Nako, naiiwan si Jericho Manipon mga idol. Ayun, tumira. Habulin na lang yung breakaway mga idol. Mukhang wala na. Malas na yung second group mga idol. Ayun o, nagtirahan mga idol. Ayun o. Ito yung magkalaban to mga idol Ito yung nagtira yan. Hindi ko alam kung si J.R. Estrada to mga idol. Hindi ko alam. Diba? Ayun ganda naman bakbakan mga idol ng dalawa na to mga idol Mukhang ito yung magkalabang brutal mga idol, si Jericho Manipon. Hindi ko alam kung sino itong isa, si J.R. Estrada to. Ayun, tumira naman ang Trinix mga idol, pero naglaya-laya lang. Magandang laban ng dalawa na to mga idol. 4 pa rin yung natin kayo harap Pito na lang to, 7. Ayun mga idol. Uy, mag-yos ng konti, tumira. Idol, sino nga ba yan?
Yung isa yung nakaiting. Talagang ito yung bantayan. Tomera. Tara, ito mga masarap panoorin mga idol. Tirahan. Ayun talagang ubusan mga idol. Bakbakan. Ito yung natural na bakbakan. Kala mo, rimate mga idol, pero malayo sa pagkisa niya. Isang lap pa yun mga idol. Mga magandang panoorin. Puntahan naman natin yung breakaway mga idol. Ito pa. Sama pa to sa humahabol, pang-5 mga idol. Lima ba? 4 lang to, di ba? So, ayan mga idol. So, ito yung 4 na breakaway mga idol. Mukhang lumayo sila sa second group mga idol. Nandito ngayon si Ivan Ramos, si Asuncion, at saka isang si Team 39 mga idol. Maganda. Ayun siyata tayo idol. Ito yung 4, gatin dito mga idol. Kung ito yung magtitirahan na 4 Nandiyan si Ivan Ramos mga idol, King Asuncion. Asa na yung dalawang magkalabang mortal, naiwan na mga idol. Lumayo naman na yung dalawa, hindi na yata umabot. Yun nagtukan sila, nagtitirahan sila yung dalawa So ayan, mukhang hindi na ba. Ayan na yung inabutan na ng main group yung second group itong dalawa. Talagang hindi ko alam kung ano. Naku, wala na tayo panlaban. Kupos. Si Lawrence. Yun na, yun tayo sama. Sa breakaway. Ito na yung 4. Ito na, sila na magtitirahan dito mga idol. Malayo na. Mukhang nagbabantayan yung dalawa dun Ito na magtitirahan dito, hindi naabot yun. So 4 na lang to mga idol. Medyo malayo na yung second group. So baka ito na, dito lang magtitirahan sa ating papuntang finish line. Pagbalik dito mga idol, pa-finish na. Paakyat yung finish line dito mga idol. Maganda. Ay, nasito niya tayo si Rostom Lee. Shout out. Ito ba yan? Shout out Rostom Lee. Ayun shout out tayo doon. Ayun Ito ako kay Ivan Ramos ako dito mga idol. Kaya Tiking. Wala nang iwanan to mga idol. Alak ni Dayo. Magkakalaban yan Ayun Rostom Lee mga idol. Nagpa-practice dito. Wala na, hindi naabot yung second group So ito na, magtitirahan mga idol. Itong 4 na to. Malayo yung second group. Mga idol, ito 4 na yan ang magtitirahan na mga idol. Sino kaya yan? Hindi kaya yan yung strada? Yan yata Pagbaba dito mga idol, pakinis na to mga idol. So magandang finish to mga idol. Paakyat Sige natin kung may babaklas pa rito. Video pagbalik, papilis na to mga idol. Ayan na 4. Klaro, ang sarap mo. Baka laro tayo MD. Ay pa. Yun shout out Rostom Lee mga idol. Maganda to. 4 lang sila mga idol. Traini, Dande 3115 at saka Team 39. Yun ang maglalaban-laban mga idol. 4. So dito na tayo. Natin dito mga idol. Ayun na, U-turn na yan mga idol. Ito nang magbabanatan dito ay yung isa naghahabol mga idol. Saka yung isang AOB naghahabol pa mga idol.
Winning AOB. Okay, pinagtutulahan ito mga idol. Tignan mo. Ang mga idol, si Lawrence oh. Gahabol pa rin. Papinis na to idol. Yan, apat lang sa unham. Tingnan natin. Oh, mga idol, papinis na to. Ano dito? 39, Trinix, 3115 o Dandex. Ayan, tumira mga idol. Ayun, tumira yung si King, mga idol. Ayan o. Tumira si King, mga idol. Iniwan na sila mga idol. Ayan, si King, mga idol, tumira o. Iniwan, biglang iniwan yung mga kasamahan tatlo mga idol. Ayun mga idol, si King na. Si King na, naiwan na yung tatlo mga idol. Si King na ngayon ang mangunguha ng mga idol. Tatlo na lang. Team 39. Kaya idol, pang-apat. Nung pera, hindi